Hi guys! Today, magpapak tayo ng Balikbayan box guys. So, hopefully, makarating to doon. O if hindi makarating ng Christmas, at least makarating ng after Christmas. So, ito yung ilalagay natin. Ang dami guys! So, ito yung i-sort out ko. Yan yung box natin doon. So, come and join me. Halfway guys. My goodness, it's not easy. It's not easy to pack up a Balikbayan box. So yan. I still got a lot to go. I hope this will all fit. Full. Meron pa guys. Ang dami pa. Sus, may mga shoes pa. Tapos na guys! Yung iba hindi na nagkasya. Kaya iniwan ko na. Magsakan sa wage. Ay, Ginoo. I hope I will arrive in the Philippines in one whole thing. I have a lot of mess to clean up here. So the most important things are there. So that should be fine. And now I have to make sure it's all taped. Wrapping time, guys! So, our box is ready for collection, guys. So, ito na siya. I hope it will arrive in Philippines. So, this is it. There we go. Yan. Ready for collection. So, guys, na-pick up na yung ating Balikbayan box. At saka, yung ano dito, Filipino store. Mayroon silang nagpipick up sila ng Balikbayan box, pero yun nga, magbabayad ka ng extra fee. So si ate, sanabihan ko, tinext ko siya na pwede ba siyang mag-pick up kasi hindi magkasya sa sasakyan ko yung box. Ang sobrang laki, tapos yung sasakyan ko maliit lang. At hindi rin ako pwedeng at si Habi magbuhat ng mabibigat kasi nga may operation yun sa shoulder. So pinick up nila kahapon, and then nagbayad ako ng $160 para sa pick up. And then yung box ay sa Forex, pero yung kinuhaan ko kasi ng box, hindi kasi nagre-reply, kaya binigay ko na lang sa kanya na kung pwede ba kahit Forex yung box ko, kahit hindi naman yung sa kanya talagang dinideal, pwede naman daw kahit hindi sa kanyang box. So Forex yung box, malaki siya, tapos durable yung box talaga, maano talaga siya, matibay. Pero, yun nga. So, nagbayad ako ng $160, including na yung pick-up. Sa Mindanao yung destination, guys. At sabi niya, November 12 daw mag-leave from Australia yung container na lalagyan ng mga box. Kasi ang dami kasi doon sa truck niya eh. So, November 12 and hopefully 9 weeks. 9 weeks yata yung Mindanao. So, hopefully, mid-January, hindi na siya aabot ng Pasko kasi 6 to 8 weeks, 6 to 9 weeks yung delivery time. So, door-to-door na yun siya, guys. I think that's my third time nagpadala ako ng box sa Pinas. So, hopefully, umabot doon ng buo at walang kulang. Kasi minsan, alam nyo naman, yung iba, may butas na yung mga box, diba? So so far so good naman yung mga previous experience ko sa mga napadala ko sa Pilipinas. Okay naman siya, buo naman siya, hindi naman siya na-open. Kaya tinape ko siya ng maigi, tapos para hindi naman siya mabasa, just in case ba may basa sa floor ng container or something. Kaya tinape ko lahat ng buong box, tapos make sure na nilagyan ko lahat ng pangalan. At yes, ang tagal ko ding napuno yung box na yun, guys. So, hindi pala madali.
Alam ko hindi madali kasi pang 3 box na yun. Pero isa lang naman yung pinadala ko. Hindi naman masyado kasi ang hirap punuin. So sa Pasko siguro magpapadala na lang ako ng pang Pasko nila. Kasi nga yung box darating January. So I'm happy about that. So I'm happy that it's out here and I hope it will start its travel soon to Philippines. So that's from Australia with love to my family. I hope you will enjoy that one. Because that is from the bottom of my heart. Anyway guys, yun na yung kwentong Balikbayan box natin. So sa mga gustong magpadala dyan, marami naman yatang mga stores or meron ding LBC. Maybe next time nga mag LBC ako, gamitin ko yung LBC na courier. Hindi ko pa siya na-try pero I will try next time kasi I think only $110 yung bayad. So, yung box na yun, guys, large, I think extra large, unlimited yung weight niya as long as hindi siya, like, as long as masarap pa siya or hindi siya puputok. Yung, alam mo, yung top cover at side, at least hindi siya yung alam mo, yung magburot. Ano ba Tagalog ng magburot? basta straight pa rin siya sa box. Yun siya. At least hindi pa siya parang magburot na ba sa gilid. Pero yun, at least straight pa rin siya na box, square, hindi siyang oblong. Anyway, unlimited guys, kasi hindi man tinimbang yun kung how much, pero basta ang bigat nun, kasi hindi ko nga ma-push. I have to use blanket to push. So that is all guys for our Balikbayan box. I hope you enjoyed this video and don't forget to subscribe. Thank you again for watching. Bye!